Hey guys! So, today, mulakaw ko na ako'y atuan and as you can see, wala ko sa akong dating kwarto. Kaya na ako sa akong bagong kwarto. Yes, man. Yeah, I have my own PC now. And sa mga wala po kabalo no kay I also play piano and actually dili pa ko dili nagatulog dili kay mga gamit and napay uban na wala pa nahuman ang vinyl tiles. So yeah, and so you guys may be wondering kung ano karon ra ko nakabalik og vlog, and sorry kung haggard kikog now. Well, bago ra kong ligo and init kay diri sa taas, gipaningot na ko. Yeah. So maybe nadyo uban nga nag-ask kung ano dugay ko nawala sa pag-vlog. It is because nagaatiman mi diri sa balay sa pag-expand. And recently, May 6, na involved ko sa isa ka disgrasya. Nakabangga ko og tao and I spent one night sa police station sa May Matina sa Talomo Police. And yeah, for me grabe kay siya nga experience kay wala lang like 16-year-old pa ko pero inganin na mga nahitabos ang kinabuhi and lang ginatudluan lang jud ko nga nadyo mga disgrasya, accidents do happen. And yeah, so advice lang nako sa mga naga-drive jud, drive safely and drive carefully. And sa mga pedestrian so mga pedestrian, tanaw-tanaw mo kung naisakyanan mo agi or motor na mo agi kay wala ta kabalo base prevention is better than cure. So yeah. Hello guys, welcome to my channel. It's Derek Catalunan here. And now, anong update? We are at the Japanese tunnel for Hannah's birthday. So, ngayon, we're still waiting for Hannah. And then, magbibihis lang sila kasi gusto na lang maligo. Ayan. Pero ako, di ko talaga kasi plano na maligo. And then, hindi ako nagdala ng damit. So ayun, sasama na lang ako sa kanila. Ay, aantayin ko na lang muna si Chris. Kasi nga, nanghiram ako ng damit sa kanila. So, hi Dolores. Kelvin, ikat lang ang Kelvin. Itong mga hilom kaya. So wala pa kayo may karon. Wala pa kayo mahitabo karon kay wala pa ang birthday celebrant, and then 6 pa may magkuha sa foods and 6 pa may magkaon. So lingkod lang sa amin maghulat sa wala pa ganap. Wala pa ganap kay wala pa pud si Libas, so that means wala pa ko sa Nina. Ay, please follow my Instagram account, Derek Catalunan. Me too, Steam Meter TV.
Pati sa Twitter, direct sa written. Promote. Promote doy na mo. Hey, Kalon! Rasa daw ulta. How do you afford this drink that I love, honey? Isa nakabasaan eh. Mahulog lagi na. Ganyan palay dahil. Nag-record na na. Ha? Kaya sin? Ay ko. Hi guys! So, gabi na di ay, klaro man kayo. And karon mga oras may, nanay mga food sa tubangan. Gikan may nagligo-ligo and wala na ako nadala ang ako ang waterproof na case sa mani. Wala na ako nadala ang akong waterproof na case. Maong wala ko naka video while nagaligo may dagat. Ay dagat pool. Kay gikapoy mi. And nindot kayo diri. Ha? Unsa? Davao City from Davao. Nagamit ni... Nawala, Chris. Ayaw naglano ko. Pagstorya oy. Ring na. Gutom. Sa pa. Dugay kayo ang Dugay ang kinsang dugay. tao. Kinsa nga tao? 8. Each. Madto si R. Si R good. Dili. Si Rush. Dili. Si Ro. Dili man to si Ro. Dili. Anak ka mo to. Wala ni adto. Dili na atong babe dito be. Ano dili siya mo Ah, to? dili. Si Rafi Oy. na maulog na ang kwarta. Dali ako. Ano day na di ay? Yana ba dito? Bless you daw, bless na sapatos. Bless you. Okay, 1, 2, 3, say happy birthday, Hana May! In 1, 2, 3! Happy birthday, Hana May! Yeah! Vlogger ako, vlogger. So ayun po, ano? So, ano? okay, so let's eat na kasi parang gutom na lahat. Yes! So later may makikita kayong performance galing sa mga pinsan at mga love ni Hana na pamilya like ni Ea, ni Kim, ni Mami, sasayaw si Mami. Oo, sasayaw si Mami. So kain na tayo. So magpakabusog kayo guys. Yes! Birthday Hana! Ano? Brianna, welcome to your cave. Si Dolores na dyan ang pinakabagag na. Woo! Kasi ni mo kay tabang. Oo, nagtabang kaya ako diri. Ako nagkuhan sa mga balloons. Enjoy your meal! Ay, nagkabig balloons. Oo, namita ba? Oy, ako na may tabang.
dali ko sa akong storya kay karon 12 AM na and May 23 na birthday na ni ate. Birthday sa akong ate. So karon surprise na mo siya and mo mi sa kwarto sa akong mama which is dito. And karon Wala may ganyan na. Ay, ganyan na. Ako pa magmasiga. Siga, Kelvin. Bebe. Siga, Kelvin. Ang bodyguard, woman. Kapicturan ka ni Daddy. Bunit daw ba? Lalo siya. 1, 2. Isa. 1, 2. Smile. Uy, disutsu na ka, huy. Adult na, adult. You can drink beer na. Pagunit eh. Gamitin. Gana ng kwarta ni ate, uy. Okay, blue piece. 2,000. Tang 2,000 lang good oy. Grabe tagay lang gugog bis kang 2,000 ra good. Happy birthday, Te.